Isang mapagpalang araw sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang sulok ng mundo. Samahan niyo po kami sa isang panibagong linggo ng pakikibaka para sa tunay at tapat na impormasyon tungkol sa COVID-19. Ako po ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary. Mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Undersecretary Rocky Ignacio. Kasama ninyong aalam sa pinakahuling hakbangin ng pamahalaan para labanan ng COVID-19. Basta laging handa at sama-sama, kaya natin ito. Kaya naman bayan, halina't samahan nyo kami dito sa public briefing, #LagingHandaPH. Alamin muna natin ang mga pinakahuling balita sa ating bansa. Senador Bongo, pinaalalahanan ng mga government agencies na huwag kalimutan ng mga stranded workers sa Metro Manila dahil sa enhanced community quarantine. Anya kasabay ng paghahanda sa implementasyon ng Balik Probinsya, Bagong Pag-asa program at dapat daw naunahin ng tulungan ng mga manggagawang hindi na nakabalik sa kanilang mga probinsya simula nang ipatupad ang travel restrictions sa bansa. Dapat tumanong paglaanan ng mga ito ng pagkain at libreng transportasyon, gayon din ang tiyak na kabuhayan pag-uwi sa kanilang mga probinsya. Dapat din daw na hindi malimutan ng mga health protocols na kailangan sundin para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Nilinaw din ni Senador Bongo na hindi ito sapilitan at para lang sa mga nagdanais na makabalik sa kanilang mga probinsya. Sa kasalukuyan ay tinutukoy na ng Interagency Council na naatasan sa implementasyon na nasabing panukala ang mga programa at resources ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na maaring ilaan para rito. Ayon na rin sa Executive Order 114 na pinirmahan ni Pangulong Duterte. Kaugnay niyan, Technical Vocational Skills Training Program sa bansa dapat din paigtingin. Kasabay ng paglalatag ng panukalang Balik Probinsya, Bagong Pag-asa program ay dapat din na mas palakasin pa ang Technical Vocational Education and Training o TVET sa bansa sa pamamagitan ng TESDA para i-equip ang ating mga manggagawa na dagdag kasanayan na makakatulong sa kanilang magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan para mabilis na makabangon mula sa krisis na ito. Anya, mahalaga ring ituon ito sa mga probinsya at gawin itong adaptable sa mga pagbabagong magaganap sa oras na mag-uwian na po ang ating mga kababayan. Minungkahi pa rin ni Senator Go ang pakipag-ugnayan ng TESDA sa DTI, NEDA at mga LGU para masigurong tama at kapareho ang skills training na bawat manggagawa sa mga trabaho at industriyang uuwian nila sa kanilang mga probinsya. Ayon naman kay TESDA Director General Isidro La Peña na mas paigtingin ang mga programa ng kanyang ahensya sa agrikultura, kalusugan at construction para rin makatulong sa mabilis na pagbangon ng bansa pagkatapos ng COVID-19 pandemic. Samantala, Pagcor, Sun City Group at Resorts World Philippine Cultural Heritage Foundation Incorporated nag-donate ng 50 milyong pisong halaga ng PPE sa 40 pampublikong ospital sa buong Luzon. Bilang bahagi pa rin ng pagtutulungan ng mga entertainment resort at Pagcor licensees sa bansa ay umabot sa 50,000 piraso ng PPE ang ipinamahagi sa iba't ibang ospital sa Luzon na may mahigpit na pangailangan sa karagdagang kagamitan. Kabilang sa kompletong set na ito ay ang PPE suits, N95 masks, medical face masks, medical goggles, gloves at shoe covers. Laking pasalamat naman ng mga nabigyang ospital gaya na lang ng Dr. Jose Fabella Memorial Hospital kung saan kadalasan araw-araw ay nasa 150 PPEs umano ang nagagamit sa pag-aasikaso sa kanilang mga pasyente. Simula pa noong March 22 ay tuloy-tuloy na ang pagtulong na ginagawa ng Pagcor at ng mga licensees nito para maibsan ang epekto ng enhanced community quarantine sa ating mga frontliners at mamamayan. Maya-maya lang po ay mga kasama rin natin maghatid ng balita sina John Mogol ng Philippine Broadcast Service, Daniel Grace de Guzman ng PTV Cordillera, Julius Pacot ng PTV Davao, John Aroa ng PTV Cebu at si Alan Francisco ng PTV Manila. Samantala, latest COVID-19 count muna tayo na dagdagan po ng 184 new confirmed cases ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa bansa
as of 4 p.m. kahapon. Sa kabuuan ay umabot na sa 10,794. Ito kung saan ay 75% o 8,151 ang nananatiling active cases, habang 1,924 naman po ang nakarecover dito at 719 ang mga nasawi. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ang 02894-26843. Para naman sa PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Maaari niyo rin pong tawagan ang hotline numbers ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na makikita nyo sa inyong TV screens. Patuloy pong kayo makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang www.doh.gov.ph COVID-19 Tracker. Samantala, Rocky, makakapanayam naman natin ngayong araw sina CSC Commissioner Eileen Lizada, CHED Chairperson Prospero De Vera III, Philippine Ambassador to Australia Helen Barber de la Vega, at si MMDA Spokesperson Asek Celine Pialago. Unahin muna natin ang tagapagsalita ng MMDA na si Assistant Secretary Celine Pialago. Magandang umaga sa iyo, Asek Celine. Good morning, Secretary Andanar and Yusek Rocky at sa lahat po ng nakasubaybay sa atin ngayon sa Laging Handa Press Briefing. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayon sa naging payag ni MMDA, GM Garcia, ay nahirapan ang mga Metro Manila mayors natin sa pagde-decide on what to recommend to the IATF dahil sa posibleng health risk o kaya naman ay economic risk ng pag-extend o pag-lift ng ECQ sa NCR. The mayors came up with 3 possible scenarios: ECQ, GCQ at MCQ. At sa ECQ muna, gaano kahabang extension ulit ito kung sakali at ano ang economic consequences na dapat paghandaan natin? Yes, Secretary, inabot nga po ng 5 oras yung naging pagpupulong ng mga Metro Manila mayors. Kasama ho ang ilang health experts sa pangunguna rin po ng aming General Manager Jojo Garcia, Chairman Danny Lim, at lahat po ng Metro Manila mayors ay nabigyan po ng pagkakataong ilatag ang magiging pros and cons kung sakali hong ma-extend hanggang May 31 ang enhanced community quarantine sa Metro Manila. So wala pong naging unanimous decision, Secretary, pero nagkaroon po ng unanimous suggestions. Isa po dyan yung pag-extend ng ECQ hanggang May 31. Pangalawa po yung transition into GCQ. Pangatlo po yung modified GCQ kung saan po local officials po ang magdedetermine kung alin hong mga barangay ang pwedeng i-lockdown dahil po sa dami ng kanilang mga COVID-positive patients. Sa GCQ naman ay meron ng guidelines na ilabas ang IATF dito, pero hindi ba ito magiging mataas na risk sa ating kalusugan? Well, Secretary, 10 out of 17 Metro Manila mayors po are in favor po na i-extend ang ECQ hanggang May 31. Yan ho sa kadahilanan na kinukonsidera ho ang health at kaligtasan po ng ating mga kababayan. Yes, sir, isa po yan sa mga idinulog at pinag-usapan na masyadong risky ho para sa ating mga kababayan habang tuloy-tuloy pa po ang mass testing, habang tuloy-tuloy pa po yung ating contact tracing at yung paglipat po sa ilang mga PUIs at PUMs, pag-sanitize ng mga areas, habang ginagawa po ng gobyerno ang lahat. Kulang pa po yan sa ngayon dahil nanghihingi pa po ng 15 days ang ilang Metro Manila mayors para po tiyaking ligtas ang ating mga kababayan sa posibleng second wave ng COVID-19. Kasi yun ho talaga yung kinakatakot ng ating mga Metro Manila mayors doon sa meeting at kasama ho ang ilang health experts na hindi ho katiyakan dahil po pag GCQ, Secretary, ang public transportation po ay gumagana na yung ilan. Meron na hong mga establishmentong magbubukas. So yun po yung kinoconsider ng ating mga Metro Manila mayors at health experts. Opo, Asek Celine, kung sakaling ang i-lift na yung ECQ sa Metro Manila at gawin itong GCQ or MCQ, nakahanda ba ang MMDA sa mga guidelines na dapat mahigpit na ipatupad sa buong National Capital Region?
Yes, User Rocky, nung Sunday po, idinulog po ng aming GM Manager Jojo Garcia sa IATF yung 30 suggestions ng Metro Manila Council. Ang hiling lang po ng Metro Manila Mayors kung ano man po ang magiging desisyon ng IATF, sana ho iisang polisiya, isang guidelines, iisang kumpas lang po para sa NCR. Since NCR po must act as one region, hindi po pwede, sir, ma'am, na yung isang city ho, ECQ, yung isa po GCQ, yung isa modified, since intercities po yung pinag-uusapan natin. Regarding po sa kahandaan ng MMDA USEC, doon po sa mga capacity ng pampublikong sasakyan, may guidelines po ang DOTR. Regarding po sa ruta ng mga pampublikong sasakyan, meron pong ibababa ang LTFRB. Yung nitty-gritty USEC, yun lang po yung inaantay namin. And yes po, although madadagdagan po ang trabaho, pero handa po ang MMDA na i-implement po ito sakali hong magkaroon ng transition from ECQ to GCQ. Pero kung mananatili naman po sa ECQ, kung ano po yung nakakasanayan natin itong mga nakarang araw, mahigit 2 buwan na po, mananatili pong ganito ang sistema natin. Oo, ang Metro Manila kasi yung naitalang may pinakamataas na kaso ng COVID-19. Most likely ba i-adapt ng Metro Manila ang GCQ guidelines sa ibang mga probinsya o magkakaroon ng adjustment dito base sa pagiging pag-uusap na rin ng Metro Manila mayors? Yusak, yung naunang guidelines po na inilatag ho sa ilang mga probinsyang under GCQ na sa ngayon, wala naman hong nakikita ang mga Metro Manila mayors na problema doon. Pwede na hong i-adapt yun dito sa Metro Manila. Yung mga malls po magbubukas na pero for essentials lamang. Yung ilang mga establishmento magbubukas na pero para lamang sa mga restaurants, drugstores, etc. Public transport within 50% capacity. Pero ma'am, nasa last call po ng IATF kung may babaguhin po ba sila sa naunang guidelines na ibinigay po nila sa GCQ sa ilang mga probinsya, kung applicable po ba yon dito sa Metro Manila. Pero so far, wala pong problema doon ang ating mga Metro Manila mayors. Ang hiling lang po nila, talaga Yusek, magiging isang kumpas lang dapat kasi po hindi pwedeng si Makati, GCQ, pero yung nearby cities, si Taguig, ECQ, hindi po sana ganun yung mangyari. So NCR must act as one region. Yun lang naman po, Yusek Rocky. At yung 3 suggestions po, yun po yung idinulog at yun po ang inaantay natin para po yung guidelines po ay ma-draft na po at mapag-usapan na pong mabuti. Sa MCQ naman or ang Modified Community Quarantine, paano po ba ito? How does this work? Paano po ang magiging sistema dito? Well, Secretary, doon naman sa modified GCQ, ang bawat local officials po, local executives, ay may kakayanan pong i-determine kung ilan pong mga barangay sa kanyang nasasakupan yung may pinakamaraming bilang ng mga PUIs, PUMs, or COVID positives. So kung for example, ang certain barangay po ng isang certain LGU ay may pinakamaraming bilang ng mga COVID positive, yun lang po yung particular barangay, particular zone, kung ano man po ang gusto nilang gawin, pero yun lang ho, naka-systematic lang ho kung sino lang ho yung magkakaroon ng lockdown. Hindi po maaaring i-lockdown yung buong city, kundi ho yung barangay lamang, yung zone, or yung district, depende po sa mapag-uusapan. At ang decision po ito, magdidesisyon po dito ay ang local executive. Alam natin na ang iba't ibang syudad sa Metro Manila ay dikit-dikit at karamihan ng mga nagtatrabaho, halimbawa sa Quezon City, na may mataas na kaso ng COVID-19 ay taga ibang syudad din. How do we respond to this? Napag-usapan din ba ito sa council meeting? Yes po, Secretary, dahil yan nga ho yung major concerns na kung sakali ho na magkakaroon pa ng ibang desisyon per LGU, mahihirapan po talaga. Dahil hindi po lahat ng nagtatrabaho sa Makati ay nakatira sa Makati. Hindi rin po lahat ng nagtatrabaho sa QC ay nakatira sa QC. Same, lahat po ng issues po ay nalatag po, kaya po inabot ng 5 oras. In fact, Secretary, kinonsider din yung other provinces kasi po hindi lang Metro Manila ang pag-uusapan dito. Ang Calabarzon, sila po ay may mga negosyo rin dito sa Metro Manila na essentials, Bulacan, Pampanga, etc. So sila rin po ay maaapektuhan. Yes, Secretary, pinag-usapan po yan. Kaya po kung magiging GCQ po ito, aantayin po natin yung nitty-gritty, yung guidelines po na manggagaling po sa DOTR para po yung galing sa ibang syudad, yung galing sa ilang probinsya,
yung pag-connect po ng mga cities, intercities connections po natin, magiging maliwanag po dahil po sa ibababang guidelines ng LTFRB, magkakaroon po ng adjustment sa route, Secretary. Bali, one route na lang po yan at inaantay pa lang po natin yan sa ngayon. Sa DOTR naman po, yung carrying capacity ng mga papublikong sasakyan, 50% ang maaaring sumakay. So yun sir, napag-usapan po yan, pero pag ECQ, walang problema, Secretary, kasi mananatili tayo sa kung ano man tayo ngayon. Yung GCQ, ito po yung mas kailangang pagtuunan ng pansin dahil yung guidelines po kailangan masusing, mapag-aralan at maihatid po sa publiko para humaintindihan ng ating mga kababayan. Yung pangatlo sir, yung modified GCQ, hindi masyadong magiging mahirap since barangay lang ho yung ito total lockdown o magkakaroon ng enhanced community quarantine. So LGU problem lang po siya, madali lang po siya kung tutuusin. Pero po pag health, at economic-wise po ang ating ibabalanse, doon po talaga nahihirapan ang ating mga Metro Manila Mayor, Secretary. Maraming salamat sa iyong panahon, ASEC Celine Pialago ng MMDA. Oras po natin, 11:19 in the morning. Makakapanayam din po natin si Civil Service Commission Commissioner Eileen Lizada. Magandang araw po sa inyo, ma'am. Magandang araw po, Secretary Andanar, Yusek Rafi, at sa lahat ng nakikinig at nanonood, magandang umaga po. Commissioner, nung Biyernes ay naglabas na ang CSC ng resolution tungkol sa interim guidelines for alternative work arrangement para sa government offices, gaya ng work from home, skeleton workforce, 4-day work week at staggered working hours. Ano po ba ang limitasyon ng work arrangements na ito sa ECQ at GCQ? Based doon sa sa MC number 10, may retroactive effect po ito ng March 16. There are 5 alternative work arrangements na binibigay po sa heads of agencies. Number 1, meron ho tayong work from home. Number 2, skeleton or skeletal workforce. Number 3, 4-day compressed work week. Number 4, staggered working hours. And number 5, alternative work arrangements. Isa-isahin ho natin, ang work from home, kailan ho siya pwede? Pag may declaration ng ECQ or pag may GCQ and kinakailangan po ng social distancing at yung public transport po ay may reduced capacity po. At saka rin ho, importante to the heads of agencies who are tuned in right now, importante po yung mga senior citizens and up, at saka those with yung mga may immunodeficiency, comorbidities, and other health risks, pregnant women, ilagay ho natin sila sa work from home arrangement. Yung may mga asthma, yung mga na-stroke po, even if you are below 60, pwede ho kayong work from home. Hindi ho kinakailangan na senior citizen kayo at meron ho kayong itong mga sinasabi ko. So it's important that we protect our government officials and employees na medyo mahina ho yung kanilang medical condition. The other one po is yung ating skeletal workforce. Ito ho yung kinakailangan pumunta sa opisina, pero hindi ho kailangan na full staffing pattern, like let's say yung receiving section ninyo. We have a skeleton or skeletal workforce. This one we want to highlight also. The 4-day compressed work week. For government, meron ho tayong batas na dapat 40 hours po ang nilalagay natin sa ating trabaho. But with the 4-day compressed work week, dati po 10 hours dapat ang nilalagay natin sa trabaho. Pero hindi na ho yan ngayon. Iniiba ho natin because wala naman ho makikipag-transact sa atin ng alas 6 ng gabi o alas 7 ng gabi. So, the compressed work week may either be Monday to Thursday, Tuesday to Friday, and you do not have to let the employee stay in the office for 10 hours. Pwede ho certain number of hours and the rest ho yung trabaho niya. Pwede na po niyang iuwi. For the staggered working hours po, ito ho yung let's say kung gusto niyo sa umaga and then the rest would be work from home.
Other alternative work arrangements, the fifth one, if the head of agency deems it fit, meron ho siyang ibang combination na pwedeng gawin, pwede ho, the head of agency is allowed. Why? Because yung mga heads of agencies po, sila ho yung mas nakakaintindi, mas nakakaalam kung ano yung pangangailangan ng kanilang opisina. So with all that I have said for the 5 alternative work arrangements, pwede ho natin i-combine. Ito ho yung maganda dito kasi pwedeng i-combine para ho hindi mahirapan din yung ating transacting public at yung government officials and employees po. We have a leeway, whether it is ECQ, GCQ, MCQ, you now have 5 alternative working arrangements po, Secretary. Good morning, Commissioner Lisada. Hanggang kailan naman po pwede magtagal ito kung sakali po na matapos yung pandemic? Maaari ba rin na ipatupad ito ng ating mga government offices, lalo po yung 4-day work week na matagal na pong isinusulong sa bansa? Mr. Kraki, this one is really fresh and new, and this will take effect May 22. This is a joint memorandum circular of CSC, Department of Labor and Employment, and DOH. Ito po ay yung occupational safety and health standards for the public sector. This was signed last May 4 and will be effective after a 15-day publication, which is May 22. To your question, ma'am, nakalagay ho yan dito under item 5, under item 5 po, that the heads of agencies, item 5, paragraph 5, the heads of agencies may adopt flexible working hours equal to the 40 working hours po required by the law. And nakalagay ho dito, but except hindi ho pwede dito, hindi ho mag-apply sa healthcare facilities, emergency services, law enforcement, similar duties, law enforcement and similar duties which may adopt the, hindi ho sa kanila pwede yon. But if the 4-day work week schedule is applicable, nandito na ho sa ating Joint Memorandum Circular number 1, Series of 2020, pwede po. So it gives us a leeway para ho yung we can adapt because this is not normal times and therefore we sa gobyerno, we likewise have to evolve and adapt to the changing conditions po. Ano naman po ang technical support na dapat asahan mula sa mga employers o mga ahensya ng pamahalaan sa kanila mga empleyado with these alternative work arrangements? Secretary Andanar, based dun ho sa Joint Memorandum Circular, I'd like to highlight po the occupational safety and health standards for the public sector. Nakalagay ho dito, it is charged po. What is charged? Ito po yung personal protective equipment will be charged to the agency for its employees. And aside from that, Secretary, doon ho sa revised interim guidelines, sinasabi po dito na kailangan ho tayong to sanitize yung ating mga lugar and then ensure that yung mga high risk po natin, aalagaan ho natin, and that the agency will adopt their internal rules and regulations regarding po itong ating guidelines on health and safety po. To highlight this, in the Joint Memorandum Circular, kinakailangan ho dito, this is effective May 22, moving forward, kinakailangan ho dito meron tayong safe and health officer. Siya ho yung mag-oversee ng lahat kung ano yung kinakailangan gawin, kung ano yung kulang, and it is the head of agency who will be the head of the committee. So this is just timely, this Joint Memorandum Circular, and we need to look after our government officials and employees kasi tayo ho yung inaasahan ng bayan na manilbihan no sa kanila. And if we are not in good condition and if we do not take care of our own, who else will take care of the public service? Po, Commissioner, since hindi natin alam kung hanggang kailan talaga itong pandemic, paano naman po yung compensations gaya ng holiday pay o kaya naman po ng ibang mga benepisyo gaya ng hazard pay,
yung overtime pay at iba pa. Ito po ba ay para na lang sa mga naka-skeletal work week lang or eligible din po at may mga nakaiba pa rin alternative work arrangement gaya ng 4-day work week? Ito po, nagpapasalamat tayo na nasa gobyerno tayo at this stage po, no, kasi tuloy-tuloy yung ating sweldo. Huwag na ho kayong umasa ng overtime pay sa bahay niyo or hazard pay sa bahay niyo kasi wala namang hazard sa inyong bahay. You are in your home. The hazard pay, DBM already issued their guidelines. Meron ho tayong risk allowance para sa mga frontliners and then meron din ho hazard pay. Doon ho sa mga under the skeleton or skeletal workforce, example, kung holiday po yung araw na yun at kailangan na doon kayo, you do not have to go. But if the head of agency requires na kinakailangan na nandun kayo, then that's when overtime pay or compensatory time off will be given to you. And yung sa hazard pay po na sinasabi ko, kasi may batas ho tayo who are allowed, who are qualified to hazard pay. Meron hong mga Magna Carta ang public health workers. Meron hong ibang issuances. So the hazard pay will follow kung ano ho yung batas. But to highlight yung sa DBM po, yung kanilang memorandum circular, the JOs and the contract of services, if they are in the frontline services at ginamit sila, meron ho silang hazard pay and meron din ho silang special risk allowance. So yun ho yung nasa batas issuances ho ng DBM at lately po itong sa CSC, ma'am. And how do we ensure the safety of our employees sa ganitong pagkakataon? I'm just talking about, of course, there are different hazards that we are talking about here. Merong epekto sa ating mga mental faculties. Marami na tayong doktor na nakakausap na kapag sa bahay lang. Meron po ba tayong mga nakahandang mga exercises o mga tips para sa ating mga government employees para sila naman ay maka-adapt doon sa four small corners of their house habang nagtatrabaho at biglang parang hindi na ho sila makakabalik muna sa kanilang nakagisnan na malalaking opisina? Meron ho tayong nilabas sa CSE Points in our website for those who are interested. This is available to everyone. Hindi lang ho pang gobyerno. These are to the frontliners as well, yung mga sa grocery stores, yung mga drivers o naghahatid ng mga pagkain, yung mga security guards, seek support to cope. Meron hong 5 institutions dito that are ready to give psychosocial first aid, assessment, and intervention provided by itong 5 ho, if I may, DOH COVID-19 Emergency Center, National Center for Mental Health, Career Executive Service Compassion Project, Natasha Goldborn Foundation, and World Association for Psychological Rehabilitation. And to add, there are 5 I know, but most important of all, it's the attitude ho ng ating mga empleyado, ng mga tao, at saka prayers po. Prayers really help a lot, sir. Ma'am, may tanong pong ipinadala sa atin. Pwede daw po bang magkaroon din ng learning and well, nasagot mo na ito, ma'am, nasagot mo na. Can we go to the next question? All right. Yusek Rocky, ikaw na. Okay. Commissioner, paglilinaw lang daw po, ang safety and health officer ba daw po ay kinakailangang isama sa plantilla position o idadagdag ito sa duties and responsibilities sa isang assigned employee po? Lalabas po ng guidelines ang mga different agencies. Lalabas po ang CSC ng guidelines how to implement this. Lalabas din po ang DOH po para doon sa kung ano ang medical services. Mag-establish sila ng system kung anong medical services ang pwedeng ibigay sa mga empleyado. At ang DOLE po ay magpo-provide ng relevant occupational safety and health standard for the government sector. So this will become effective sa May 22. So in between itong time na ngayon hanggang May 22, may mga assignments po ang different agencies, CSC, DOLE, and DOH po.
Po, Commissioner, may dagdag tanong pa rin po. Pampapayagan daw po ang government agencies na mag-procure ng rapid testing kit, gaya ng pag-require ng DOLE sa private companies na magkaroon po nito. Hintayin ho natin yung guidelines, ma'am, but based kasi ho dito doon sa JMC na ito, the heads of agencies, ito po yung kanilang kinakailangan i-observe. They will comply with the occupational safety and health standards. They will provide a reasonable working condition and ensure that the workplace is free from hazardous conditions, provide PPEs at no cost to worker, appoint or designate a safety and health officer, and create a safety and health committee and or special investigation committee, provide emergency medical services to all employees, including JOs and contract of services for work-related accidents. So, hintayin lang ho natin, ma'am, kung ano yung ilalabas ng mga guidelines po. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Civil Service Commissioner Eileen Lesada. Ingat po kayo. Maraming salamat, Yusek. Maraming salamat din ho, Secretary Andalan. Magandang araw po. Nasa kabilang linya na rin natin si Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vera III. Magandang araw po sa inyo, Chairman. Ay, magandang araw din sa inyo, Yusek Rocky, Secretary Martin, at sa lahat ng nanonood at nakikinig. Chairman Popoy, naglabas na ng kautusan ang DepEd tungkol sa pagbubukas ng klase sa August 24 para sa primary at secondary level. Pero sa side po naman ng tertiary education, you mentioned from your previous interviews na papayagan nyo ang mga higher education institutions na magkaroon ng rolling na opening of classes. Does this mean na pwede bang umabot hanggang third quarter ng taon ang pagbubukas ng klase para sa kolehiyo? Yeah, actually, Sec Martin, nauna pa ako mag-present sa IATF sa Department of Education. Pero hindi ito na-discuss pa na extensively kasi wala namang significant shift do sa opening of classes because August na talaga nag-o-open ang classes sa higher education institutions under the new calendar. No? I don't know if this will still need another IATF ruling because we are not changing the opening of classes. What will change is that many private universities who are still using the old calendar will now move also to August. So yun yung major change. And we proposed a rolling opening so that those who can do flexible learning can open in August, and those who have difficulty and will still use significant residential or face-to-face classes can open in September or later. So the universities now are all adjusting, and they are going to their respective board of regents to propose when they will open. So most state universities in my boards have proposed a August opening, but some has also proposed a first week of September opening for their classes. You know? So that's the situation now. Ang approval kasi ng academic calendar is done by the Board of Regents of the respective higher education institutions. And how do we communicate with colleges and universities to monitor their capacity to comply dito sa flexible learning system, Chairman? We are giving them the month of May and June to come up with firm plans approved by their boards. And so this will be known by the commission because the chair of the boards of all state universities and colleges is the chairman of CHED, or the designated representative. So in my SOCs who are holding their first quarter board meeting now, they are submitting to the board. So we are now assessing their preparedness to open in August. No? So
we're also conducting regular Zoom session with the university president so that they can discuss among themselves, help each other, learn from each other. Yung sa private universities, I'll be conducting a more intensive region-based discussion with the universities because there's so many private universities in this country, so I cannot meet only with Cocopeya, which represents the private universities. I'm planning to do regional Zoom sessions with our regional directors to get more details on this. No? So that is the timeline because between now and June and July, we are rolling out a massive training program for teachers. I have issued the memorandum asking universities that can train teachers on flexible learning to submit proposals already to the Commission for approval so they could start training teachers starting late May or early June. We're also discussing with the DICT now. We are rolling out an assessment survey on the connectivity of all the campuses of the state universities and colleges, more than 300 campuses. So that if we get the data on their connectivity, the ICT and CHED will know what is the most strategic assistance that we can give connectivity-wise for the different campuses. And that same data on connectivity will be used by the higher education institutions to design their flexible learning. So in campuses where connectivity is weaker, then they will do a combination of residential and non-residential systems, including not necessarily online but more offline options. So this is what is happening now. We're also discussing with the universities how to establish their learning management systems, both proprietary and free software. And getting the universities who already have a good learning management system to train the universities that don't have it so that they can set it up. So all of these are happening simultaneously between now and July. Chairman, palagay niyo po, hindi po ba daw ma-jeopardize ng flexible learning system yung pong libreng edukasyon under the Universal Access to Quality Tertiary Education Law? Hindi naman magbabago kasi ang babaguhin sa flexible learning, you will redesign the learning process to use flexible means, both online, offline, residential, non-residential system, pero yung learning outcomes mo sa dulo dapat pareho pa rin. Yung learning outcomes na meron na dapat yung estudyante at the end of the SEM will still be maintained. What you will change is how do you produce these outcomes, both using offline methods, online methods, residential, non-residential. I think there is a misconception that if you go flexible learning, wala nang papasok sa eskwelahan. That is not true. The intention of flexible learning is to decongest the classroom, to reduce the number of students who go to the classroom at one time so that social distancing and the health of students can be protected. So some students, for example, those who have weaker connectivity can still attend classes. Those who have strong connectivity can receive online education. Pero sa dulo, yung learning outcomes, yung achievement ng requirements ng semester will still be the same. So there is no change in what we expect the students to learn, what they are supposed to achieve at the end of the semester. So sa free higher ed, tuloy pa rin yung free higher ed. Opo. Chairman, isa po sa malaking issue sa e-learning ay yung pong limitasyon ng mga estudyante pagdating sa internet at computer. Lalo na yung umaasa lang po sa libreng dekalidad na edukasyon under dun sa Free College Education Program ng bansa. So paano po sila matutulungan ng CHED? Well, unang-una, kailangan makita nga yung data sa bawat campus ng connectivity para alam natin gaano kalakas. Kasi kung mahina yung connectivity sa campus, mahirap talagang mag-shift online.
So doon sa areas na mahina ang connectivity, ang gagawin ng mga eskwelahan ay i-adjust para gumamit ng mas madaming offline options. Halimbawa, modules na ibibigay at the start of the semester sa estudyante, gagawin niya yan sa bahay. Mga take-home exercises, take-home requirements, para hindi siya araw-araw kailangang pumasok. Pwede siyang pumasok every other week or once a week lang. So ito yung para sa mga estudyante na practically walang connectivity. It will be offline, off-campus and in-campus activities. No? So yun yung gagawin. No? So hindi po natin papayagan na ang mga eskwelahan ay gumamit ng system na naagrabyado ang estudyante. Kasi yung isang characteristic ng flexible learning, you design your delivery system based on the situation of the student, the faculty, and the school. So you'll have to consult with the students, find out what percentage of your students have no connectivity at all, what percentage have some connectivity, and what percentage have full connectivity, and design your classes based on that. So many of our state universities, natapos na nila yung kanilang assessment ng connectivity ng mga estudyante. So yun ang ginagamit nilang pag-design ng kanilang bagong syllabus. No? Meron ng mga ibang eskwelahan, tulad ng Mariano Marcos State University sa Ilocos Norte, na nagmo-mobilize na sila ng donations from their alumni para sa mga estudyanteng walang cellphone at walang connectivity. Pwede rin na palakasin yung connectivity sa loob ng eskwelahan para ang gamitin ng mga estudyante ay yung mga computer sa loob ng eskwelahan. So meron mga computer lab kasi yung mga schools. You can redesign this so that students who have no connectivity can go online in school. That is also a possibility that can be done. Okay, maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo, Chairperson Prospero de Vera. Mabuhay po kayo. Maraming salamat at mabuhay kayo. Alamin na muna natin ang mga nakalap na balita ng Philippine Broadcasting Service kasama si John Mogol. John? Ng tanghali po, Yusek Rocky, para sa ating mga balita, virtual graduation ng mahigit 200 elementary graduates ng Tuguegarao East Central School ang isinagawa sa Tuguegarao City. Ang buong balita hatid po sa atin ni Florence Tarsina. COVID Radio. #Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Naranasan pa rin ng mga mag-aaral ng Tuguegarao East Central School sa lungsod ng Tuguegarao na magsipagtapos sa pamamagitan ng virtual graduation. Tinatayang nasa 275 na mag-aaral ang nagsipagtapos sa nasabing paaralan na kung saan may temang sulong edukalidad, pagtataguyod sa kinabukasan ng bayan. Nagbigay pa rin ng mensahe ang punong guro ng paaralan na si Elmer Narad at maging ang ilang mga opisyal ng Department of Education Region 2 tulad ni Curriculum Implementation Division of Tuguegarao Chief Estela Cabarro at OIC ng Office of the School Superintendent Reynante Caligiran. Ayon kay Caligiran, mas mabigat pa rin ang pangarap ng bawat kabataan kaysa sa anumang pandemya na kinakaharap ng bansa. Itinaalala niya na dapat nilang tandaan ang mga naituro ng paaralan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Pinagdugtong-dugtong naman ang video ng mga mensahe kasamang larawan ng mga nagsipagtapos na nakasuot ng uniforme. Nakalagay din ang pangalan at listahan ng parangal ng mga nasabing awardee. Nagtapos naman ang virtual graduation sa kanilang graduation song na may pamagat na fight song at isa sa mga mag-aaral ang kumanta na sinabayan na lamang ng ibang mga mag-aaral sa kanilang tahanan. Samantala, tiniyak ni Caligiran na may pahintulot ang magulang ng mga bata na ilabas ang kanilang larawan sa social media bilang pagtalima sa Data Privacy Act of 2012. Mula sa Tuguegarao City, Florence Tarsina, Radyo Pilipinas.
Maraming salamat, Florence Tarsina. Samantala, diwa ng bayanihan na ipamalas ng mga mamamayan sa maimbong sulu nang magtulong-tulong sila sa paghatid ng supply ng pagkain sa mga residente sa harap ng ipinatutupad na General Community Quarantine. Ang balitang hatid ni Nashra Ani. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. May pamalas ng mga mamamayan sa bayan ng Maimbong, lalawigan ng Sulu, ang tunay na diwa ng bayanihan sa gitna ng umiiral na General Community Quarantine o GCQ dulot ng COVID-19. Ito ay nangkusang loob ng tulong-tulong ang mga residente kung saan ang karamihan ay mga kabataan upang maayos at mabilis na maipamahagi ang relief goods mula sa lokal na pamahalaan sa mga mahihirap na pamilya sa naturang bayan. Hindi alintana ng mga ito ang hirap, pagod at peligro sa pag-abot ng tulong sa mga nangangailangan saan man sila naroroon at kinakayanan pang tawirin maging ang makitid at marupok na tulay na yari sa kawayan para lang makatulong ngayong marami ang nawalan ng pangkabuhayan dala ng GCQ. Ayon kay Municipal Dream Officer Al-Rashid Waraji, Operations Officer ng Emergency Operations Center ng Maimbong, libo-libong pamilya ang 2 beses nila nang nabigyan ng tig-isang sakong bigas at mga delata sa pangunguna ni Mayor Sheila Tan Hayudini. Kung ano-an ang natanggap ng mga ito ay yun din ang iniabot sa mga frontline worker. Pinuri naman ng Maimbong Youth Kami, organisasyon ng mga kabataan sa naturang bayan, si Mayor Hayudini sa pagsusumikap nitong matiyak na hindi kakalam ang sikmura ng mga mamayan sa kanyang nasasakupan. Dengolo Sulunash Ani para sa Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Nashra Ani. Secretary Martin and Yusek Rocky, yan po ang mga balitang nakalap ng ating mga reporter dito sa Philippine Broadcasting Service. Balik po sa inyo sa studio. Maraming salamat iyo, John Mogul ng PBS. Rocky, kumustahin naman natin ang ating mga kababayan na naninirahan, nagtatrabaho at nag-aaral sa bansang Australia. We have on the line the Philippine Ambassador to Australia, si Ambassador Helen Barber de la Vega. Magandang araw po sa inyo, Ambassador Helen. Good afternoon din po, Secretary Martin and to Undersecretary Rocky. Good afternoon po. It's great to hear your voice again, Ambassador. First of all, COVID count po muna tayo. Sa inyo pong tala, may mga Pilipino ba sa Australia ang nahawaan ng COVID-19? Dito payagan niyo po kung bigyan ng konting overview. Dito po sa Australia, ang confirmed cases po natin ng COVID-19 ay 6,941. And out of that 6,941, ang naka-recover din po ay 6,163 and 97 deaths. Yung po sa tanong ninyo, Secretary Martin, ang aming pong recorded cases ng Filipino COVID-19 cases po ay 38. Pero ito po ay hindi onshore. Ang ibig ko pong sabihin ay hindi po ito dito po mismo sa Australia, kundi po ay ito po ay mga seafarers natin. But the good news is that 37 have been cleared, and actually we just have around 8 left here in Fremantle with health clearances and just awaiting their flight. Kapansin-pansin sa datos ng Australia na halos isang buwan na lang ay nagkaroon ng surge sa pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa. At pagpasok ng kalagitnaan ng Abril ay malaki na ang ibinaba nito. Ano po sa tingin niyo ang naging pinaka-importanting factor dito, Ambassador? Unang-una po, Secretary Martin, I think it's important to contextualize na isa po ang Australia sa pinaka-unang-una nag-put up ng kanilang tinatawag nating stringent measures. Ito pong social distancing at saka physical distancing measures. And alam din po natin na kahit pa po wala pong COVID-19 dito, alam po natin na napakataas po ang degree ng health standards, quarantine, and even biosecurity measures dito po sa Australia.
So, and of course, the other important element there is that kahit po na merong ibang situation sa ibang states in the early weeks of the pandemic na meron pong nag-violate, yung po ay nagawan kaagad ng paraan. And I think two important factors there, yung pong obedience and discipline ng mga tao na sundin ang mga measures, whether it is announced at the state or at the federal level. Masasabi niyo po bang naging effective yung COVID Safe app na inilunsad ng Australian government? Kung saan po natitrace nito yung mga nakasalumuhang tao na nag-positibo sa COVID-19. Paano po ito nagwo-work? And sa tingin niyo ba pwede itong gawin dito sa Pilipinas o feasible ito para sa ating bansa? Opo, in fact, that COVID application na I think that was introduced like 3 weeks ago dito sa Australia has been really encouraging all, dahil alam na po naman natin dito sa Australia medyo techy na po yung mga population dito both at the state at the federal level. So I would really believe na nakatulong po yun sa ating mga population dito sa Australia. Doon po sa tanong ni Yusek Rocky kung sa tingin po natin na makakatulong ito, I think it's one of the best practices na pwede po nating mai-apply sa Philippines dahil tayo din po ay pwede nating sabihin na a cellphone country, if one may call it that way. And it's a best practice. Again, but I think the most important factor here is yun nga pong obedience at discipline ng mga tao na sumunod sa mga sinasabi po ng mga regulasyon, whether at the state or at the federal level. Ambassador, ngayon pong na-ease na yung lockdown o yung ibang stringent measures sa bansang Australia. Kumusta po yung economic atmosphere dyan? Balik trabaho na po ba yung ating mga Filipino workers? Ang policy po ng Australian government to have a COVID-safe Australia and economy, pwede ko kong sabihin na parang phased approach. Meron po silang 3-step plan. Yung pong step 1 ay magpo-focus po sa reopening ng economy and giving opportunities to return for work and social activities, including gatherings of up to 10 people. Mga hanggang 10 tao po yan. And then yung bibisita po sa ating pamilya, sa family home, hanggang 5 tao lang po. And also some local and regional travel. And then meron po silang tinatawag na step 2, kung saan i-increase po nila ang gathering up to 20 and more businesses reopening, including gyms, beauty services, and entertainment venues, katulad din po ng mga galleries and cinemas. At yung pong step 3 na transition to COVID-safe ways of living and working with gathering of up to 100 people na po ay i-allow po ito. So gusto ko lang pong i-emphasize na sa lahat po ng 3 steps na ito, ay mananatili po na magiging restricted pa rin ang international travel and mass gatherings over 100 people. And of course, ang physical distancing measures din po will remain as well, both for workplaces in all of these steps that I just mentioned. In fact po, ine-expect po namin na over the next coming 4 weeks, from Monday, 18 May, public schools will already return to on-campus learning up to Tuesday, 2 June, para ho sa lahat ho ng mga levels of education. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Helen Barber de la Vega. Stay safe po. Kayo din po. Maraming salamat. Samantala, Secretary Martin, silipin na muna natin ang ASEAN at world count ng COVID-19 cases as of this morning. Sa kabuuan po, nangunguna pa rin ang Singapore sa may pinakamataas sa kaso ng COVID-19 sa buong rehiyon. Meron silang 23,336 confirmed cases na sinundan naman ng Indonesia na may 14,032. Nasa pangatlong pwesto naman po ang Pilipinas sa kabuang ranking na ito. Samantala, naitala naman ang 4,097 o 4,097,158 positive COVID cases sa buong mundo, kung saan nasa 1,406,345 na po ang gumaling, habang 282,553 naman po ang nasawi.
Ang Estados Unidos pa rin ang bansang may pinakamaraming kaso sa buong mundo, na sinundan naman ng Espanya. Tumaas rin po ng isang baitang ang United Kingdom sa ikatlong pwesto. At sinundan ito ng Italia at panghuli ang Russia. Thank you, Rocky. Makibalita naman tayo sa Cordillera Region kasama si Daniel Grace de Guzman. Go ahead, Daniel. Secretary Martin Yusek Rocky, 3 bagong ordinansa ang lusot na sa Konseho ng Lungsod ng Baguio. Lahat yan ay may kaugnayan pa rin sa COVID-19. Aprobado na ang Anti-COVID-19 Discrimination Ordinance sa lungsod na naglalayong protektahan ang mga possible, suspect at confirmed patients at gayon din ang mga health workers na nag-aalaga sa kanila. Residente man o hindi, kailangang tumalima sa naturang ordinansa na nagbabawal sa pamamahiya, pananakit, paghadlang o hindi pagbibigay ng serbisyo sa mga naturang individual at sa hindi otorisadong pagpapakalat ng mga pribadong impormasyon ng mga pasyenteng kumpirmado o hinihinalang mayroong COVID-19. Ang mapapatunayang lalabag sa mga ito ay mahaharap sa kaukulang kaparusahan. Mas mabigat naman ang parusa sa mga di-otorisadong pagpapakalat ng personal na impormasyon ukol sa mga pasyente. Ang mga opisyal ng gobyerno na mabibigong magpatupad sa naturang ordinansa ay mapapatawan din ng kaukulang parusa maliban pa sa pagharap ng mga ito sa kasong administratibo. Mandatory na rin ang pagsusuot ng face mask sa tuwing lalabas ng bahay kapag nakataas ang state of public health emergency sa lungsod, gaya na nga nitong nararanasan natin dahil sa COVID-19. Kapag menor de edad ang lumabag sa naturang kautusan, ang magulang o guardian nito ang ia-assess para sa karampatang parusa. Ang mga mapapatunayan namang nag-hoard o nag-engage sa profiteering kaugnay sa pagbebenta ng face mask ay pagmumultahin ng 3,000 piso. Narito naman ang kakaharaping kaparusahan ng mga establishmento at public conveyance o yung sa sektor ng transportasyon na hindi susunod sa naturang kautusan, na kapag hindi pa umaksyon sa loob ng 15 araw o hindi naman nagbayad ng multa ay posible namang matanggalan ng license to operate. Ang mga first o second offender na hindi magko-contest sa pagkakamali at magpapahayag ng kagustuhang magbayad sa kaukulang multa ay mabibigyan ng 5 business days upang bayaran ito. Kung hindi, ipapasa na sa korte ang naturang kaso. Panghuli naman sa mga bagong ordinansa ay ang patuloy na pagpapatupad ng physical distancing sa lahat ng aktibidad sa syudad. Kinakailangang panatilihin ng bawat opisina o establishmento ang 1 meter gap sa pagitan ng kanilang mga kliyente habang nagpapatuloy ang extended ECQ sa Luzon at sa mga kaparehong public health emergencies sa hinaharap. Dapat magpaskil din ang mga ito ng mga karatulang nagpapaalala sa pagsunod dito at sa mga kaukulang parusang kakaharapin ng mga lalabag. COVID update naman po tayo as of 12 noon kahapon May 10, nananatili sa 42 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 dito sa Cordillera. Ang magandang balita, 24 sa mga yan, kabilang na ang isang sanggol na 8 days old lamang nang magpositibo sa sakit ay gumaling na. At yan na muna ang latest kaugnay sa patuloy na paglaban ng City of Pines sa COVID-19. Live mula rito sa Baguio City, Daniel Grace de Guzman ng PTV Cordillera para sa bayan. Maraming salamat, Daniel. Punta naman natin ang Davao Region kasama si Julius Pacot. Julius, may buntag. Mayong buntag, Secretary Martin o Yusek Rocky. Noong araw ng Sabado ay nagpulong sila Presidential Peace Advisor at National Policy Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte, kung saan napag-usapan nila sa nasabing pagpupulong ay kung paano palalakasin ang kapasidad ng LGU Davao City sa pagsasagawa ng test para sa COVID-19. Secretary Martin at Yusek Rocky, ang nasabing meeting ay nangyari sa Southern Philippines Medical Center dito sa Davao City, kung saan isa itong COVID-19 center sa Mindanao, kung saan hinangaan naman ni Secretary Galvez ang mga hakbang na ginawa ng lokal na pamahalaan ng Davao City sa pagpigil ng pagkalat ng COVID-19 sa syudad.
Ayon naman kay Davao City Mayor Sara Duterte, ay sinusunod ng city government ng Davao ang mga guidelines mula sa Interagency Task Force kaugnay sa mga prevention at mitigation measures laban sa COVID-19. Sa nasabing meeting naman ay itinurn over din ni Secretary Galvez ang 2,000 rapid diagnostic test kits, 10,000 polymerase chain or PCR test kits at ang 2,500 na extraction kits. Ang nasabing mga testing kits ay pamamahagi sa iba't ibang probinsya dito sa Davao Region, kung saan nasa 2,500 na testing kits ang mapupunta sa Davao del Norte, 2,500 testing kits naman sa Davao del Sur, 2,500 testing kits naman sa Davao de Oro at 2,500 testing kits naman sa Davao Oriental, at marami dito sa Davao City ang napuntang testing kits na nasa 10,000 na testing kits dito sa Davao City. Ang nasabing meeting ay nangyari matapos na sa isinagawang pagbisita ni Secretary Galvez dito sa Davao City noong araw Sabado upang inspeksyonin ang mga pag-unload ng mga personal protective equipment o PPE mula sa Xiamen, China, kung saan ang mga nasabing PPE ay ibabahagi naman sa mga key area dito sa Mindanao. Secretary Martin at Yusek Rocky, COVID update na naman tayo dito sa Davao Region. As of 5 p.m. kahapon ay walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 dito sa Rion 11, kung saan nananatili ito na nasa 177 na COVID cases dito sa Davao Region. Samantala, wala rin naitalang namatay sa COVID-19 dito sa Davao Region, kung kaya nananatili pa rin na nasa 22 ang namatay dito sa Davao Region. At ang good news naman ay nadagdagan ng 2 recoveries sa COVID-19 sa Davao Region, kung kaya umakyat na ang bilang sa mga nagumaling sa COVID-19 dito sa Davao Region sa 98 na ang nakarecover sa COVID-19 sa Rion 11. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Julius Pakot para sa Bayan. Maraming salamat, Julius. Alamin po natin ang balitang nakalap ni Alan Francisco mula sa Quezon City. Go ahead, Alan. Sec Martin, sinimulan na nga ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang kanilang Compassion Project o itong pamahagi ng relief goods at ng mga PPE o Personal Protective Equipment. Dito nga nila sinimulan yan ngayong araw sa Quezon City dahil sa dami ng COVID-19 cases. Ang naging Sec Martin ng DNR, 3 Catholic churches o parokya ang kanilang binigyan ng tig-100 bags ng ayuda. Kabilang dito ay ang Cathedral Shrine of the Good Shepherd, kung saan ang mga simbahan na ito ang direkta ng mamahagi sa mga komunidad. Sabi ng mga opisyal ng DNR, may listahan na kasi ang 3 simbahan ng mga pamilyang hindi pa nakatatanggap ng ayuda mula sa kanilang barangay. Ayon naman sa pamunuan ng Good Shepherd Church, bibigyan din nila ang mga taong hindi nakabiyahe pauwi ng kanilang mga probinsya matapos maipit sa ECQ. Ang 100 bags sa Sec Martin na mula sa DNR ay isasabay lamang ng mga simbahan sa mga relief goods na kanila nang naipon mula sa iba pang mga donor. Nilinaw naman ng DNR na ang nagagastos nila para sa proyektong ito ay mula mismo sa bulsa ng mga opisyal kabilang na si Secretary Roy Simato at iba pang manggagawa. Sa mga susunod na araw, Sec Martin, targetan nila ng ahensya ng mga PPE o Personal Protective Equipment naman ang kanilang ibigay sa ilang ospital dito sa lungsod. At yan ang balita, Alan Francisco para sa Bayan. Maraming salamat, Alan Francisco. Oras po natin alas 12:06 ng tanghali. At dyan po nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Ako po muli ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa Presidential Communications Operations Office. And what brings you there again sa studio, Rocky? Mukhang meron ka namang pipirmahan dyan, no? May meeting lang, Secretary. Abay, galing-galingan mo ang meeting na yan, ha? Wala pa rin po. Kung pag-meetingan, ano yan? Wala naman po, Secretary. May mga inaayos lang po tayo sa mga susunod pa rin nating mga gagawin bilang isang government station. Excited tayo dyan. At mula pa rin po sa Presidential Communications Operations Office, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas muli dito po sa Public Briefing. #LagingHanda PH.
natin to.